Hello everyone! Welcome back! Sa tuwing panahon ng taglamig ay gusto po nating makahigop ng mainit na sabaw. Nandyan yung sinigang, tinola, at kahit nilaga. Kaya naman, for today's recipe ay magagawa po tayo ng nilagang buto-buto. Tara! Samahan niyo po ako magluto. In a heavy pan, maglagay po tayo ng tubig. Siguro po mga 8 cups of water. Then, pakukuluan po muna natin ito. So, while pinapakuluan po natin yung ating tubig, ready po natin yung ating meat. So, once po na kumulo na po yung ating tubig, ilagay na po natin yung ating buto-buto. Tapos, simmer lang po natin to ng mga 1.5 hour or until po na maging tender na po yung ating meat. Habang nag-aantay po tayo na lumambot po yung buto-buto, mag-ready po tayo ng 2 piraso ng potato. So, peel po natin, then cut po natin ito into quarter. 1 medium size of onion. So, cut din po natin ito into quarter. 1 pound of ginger. So, tanggalin po natin yung balat. Tapos, slice po natin ito into thinly. And our 1 bunch of bok choy. If you don't have bok choy, you can use cabbage or pechay. Our pork buto-buto, 1.5 kilo. So, cut into serving pieces. So now let's dump our ingredients. We have here our ginger and onions. Then ang ating rock salt. 1 tablespoon of rock salt. Then we're gonna add 1 tablespoon of peppercorn or yung ating paminta. So you can add po pala patis to make it more salty po. So depende po sa panlasa ninyo. And now we're gonna add our 2 medium size of potato. So now na medyo malambot na po yung ating pork buto-buto, we're gonna add na po yung ating bok choy. So hinuli ko lang po ito dahil mas mabilis po kasi itong maluto. So baka po ma-overcook po yung ating gulay. So that's why po sa panghuli ko na po siya inilagay.
Alright, kainan time. So, yan. Tikman po natin. Malambot po yung ating buto-buto, no? Yan. So, napapansin niyo po, ang bilis lang po matanggal ng pork or na kanyang meat, I mean, doon sa kanyang buto-buto. Yan. So, kain lang po tayo. At ayan nga po ang ating mainit na sabaw. Sana po ay na-enjoy niyo po ang ating mainit na buto-buto. For more recipes, just subscribe to this channel and hit the notification bell para updated po kayo every time po na meron pa akong bagong videos na i-upload. Ito po muli si Lorna Hermosilian na nagsasabing ang mga bagay-bagay ay napag-aaralan yan kahit may singaw ka man. Ang sakit na sigaw ko, guys. Pasensya na. Ulitin ko. Ito ko muli si Lord Hermosilian na nagsasabing ang mga bagay-bagay ay napag-aaralan yan. Basta may tiyaga ka lang. Thank you so much for watching and I'll see you again on my next video. Bye-bye!